Dragon. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Kubo. Busy ang mga ladies. Hello po. Gagawa tayo mamaya ng suman. Pwede magkawit pero walang kapirambot ang makuha. Wala akong pagbasahan. Talagang halos tayo. Ha? Wala dilo. Okay, palit mo. Shout out kay Sir Romeo Nakanilaw, kay Road Warrior. Hello po. Watching from USA. Hello po. Pag-ibig po. Parang Ingat po kayo dyan. lipat natin. Essential. Maka ano. Ingat po kayo ano, bago. Sobrang lakas ng hangin dito. Sarap na tulog. Baka pa awis ng turog. Hi from Hawaii. Condolences to the whole family. Ayan. Shout out kay Sir Bruce Bambico from Hawaii. Hello po. Good morning. Hello po. Kay Sir Joel Babateo from Qatar. Yan, hello po. Kay Sir Rodolfo Flores. Yan, shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa pag-join sa ating live. Ang dumatang diyan. Ano po po? Pati yung sile. O, oh, diba? Nahilo na kayo. Di makakaro. Good morning po kay Sir Jesse Obespo. Yan. Hello po DFL. Kamusta kayo yan? Okay naman po. Michelle Valdez. Ate Bacario na. No, wala po. Magawa tayo ng pagkanin. Mga kagabang. Suma. Tawag si ate. Wait. Ano kaya? Baka mag-cancel naman yan pag sinagot ko. May kadala isang cellphone ko. Maka-hotspot kaya. Yung impin daw sa Gcash. 2468. Ha? 2468. 2468 daw. Kanina niya pag ginagamit. Hindi, kalimutan niya.
Kita sila ng gagawin natin. Nag-chat ka lang. Isa mo yung cellphone mo. Mag-ano ako. Hindi sila dito sa nila bantang. Mayroon doon. Dali niyo yung cellphone ko kami. Masyadong malaki. Pag tatlo man to, maliit na. O, pwedeng ganyan. Ito kaya? Ito na lang maliwa. Ano nga mag-shout out na ako? International travel made easier. Yung mga tickets. Yan, shout out po kay Ma'am Jodaline Buado from Carson City, Nevada, USA. Yan, hello po sa inyo dyan. Kamusta po? Ito mga ka-dragon. Hello sa Kay ating Sir 40. Aaron Garcia. 41 years. So yan guys, nagawa tayo ng pambalot natin sa suman. Magsusuman lang kami mamayang gabi. Si Gigi ba magiging may-ari ng kinawilan niya ng malalaking tilapia? Ay, Kapag nabihag. kaso wala pang first move si talaga natin dalawang si Well, namin, last year yun, gano'n na. Sun po, Sun. Kasi yung dating manliligaw ni DJ, nagkasama na. Kuning gapton. Tigasat na lang ni DJ. Hindi na ka-away ni George. Nagdirok mo. Ubing. Huwag na sana, ipasado na sana kay DJ. Hindi. Hindi mo naman antay kasi. Sabi ko pa nga, May? Pwede sa gawin. Dito tayo matulog mamaya. Tapos pinatulog yung makaawid ako. Dapat na tayo tawagin yung sito. Ikilisani. Kala ko kung saan. Hello DFL watching from Laod of Mindoro. Na, May ate baka. Na-stress ka ba sa sa happenings. parehas kayo natin isang na-stress? Kagabi? Minsan man lang daw. Minsan sa isang linggo. Wala mo lagi ba ba nung tangkirago mo din may dalaga? Wala man. Wala mo lagi. Binasnutan yung kumadagit ang lakay lakyo kaya. Sakitaw. Nagamit kayo ba eh? Agawid kayo, made. Agawid ka, made. Yan, sinong may order Meron ba missing kayo? na? Meron ba kayong upload ngayon? Sana araw-araw meron. Ano po eh, hindi ako makapag-edit. At may emergency na naman. Good day po mga guys from Sir Jun Junga. Yan. Hello po, Sir Jun. Yan, hello po. Hello din po sa ating 58 viewers. Yan, thank you po sa pag-join sa aming live for today. Kay Ma'am Carmina Dionisio. Hello po sa inyong lahat. Nakikiramay po kami sa mag-asawa ni Aiza at Billy. Watching from Atlanta, Georgia. Yan, thank you so much po sa pakikiramay. Good morning, ma'am. Watching from San Pedro, Laguna, from Barangay Manot, Rizal, mga kabahag. Isang geng-geng nga dyan, idol. Gang, gang, gang. Tulang tayo. From Barangay Manot, Rizal. Gang, gang, gang.
Sige, Shout out kay kay Ma'am Aurora de los Santos from Marami Cabuyao, tayong Laguna. Yan, hello po, Ma'am Hello. Aurora. Yan, marami tayong magagawang suman ngayon, guys. At hindi mapiit si Papa magkupay ng kamuti. Ako na pinali amin. Wala akong nabiling 7. Diyan ako magbili kay Boy. Sabi ko meron. sabi ko wala dyan eh. Matagal nang wala dyan. Hindi siya nagating ng ganun. Sabi niya, naabutan ko yung technician doon, sabi niya, na-phase out na daw yung city na daw. Sabi ko, ginalong ko lang nila ako. City na daw. Dati bigyan na ako sa halo. And shout out kay Sir Edgar Lara. Wala akong dalang pera. Yan, hello po, Sir Edgar. Kay Ma'am Emilia de Mesa. Yes, bakit? Nakita ko din live ninyo. Palagi ko pinapanood vlog ninyo. Comments mo asawa. From Ma'am Emily. Yan sa Las Vegas. Yan, thank you so much po. Sa Ma'am viewers dyan sa Las Vegas. Emilia de Mesa. Sa de Mesa. Sana hindi kayo magkasawa sa aming mukha. Sana po ay huwag kayong magsawang manood sa aming mga video. Yan. Shout out kay Makmak or Piano from Dasma, Cavite. Ganda niyan Tiligaya, may ngipin siya. Isang Thank you po. Ngiting-ngiti Isang nga. smile ganyan, tita. Hindi mawala ang ngiti. Yan, hello po sa Lagi ating mo tayong 62 viewers. Yan, yung marami-rami na talo, guys. Pakita mo natin yung ating kamote. Guys. Nag-aatid down. Ang haba ng ating kamote, guys. Ito po ang aming kamuting gagawin kakanin. Oh. Kalalaki. Punta po kayo dito magkain. Isang puno lang siguro to. Dalawa. O, 2 puno lang ito mga ka-dragon. Sobrang dami. Yan na po yung tinanim naming kamuti. Daupay na namin. Pakinabaran na namin. Taga Monteklaro ba kayo, ma'am? O Batasan? Nakita ko bundok ng lambungan ng Manuot sa Sibuyasan. Dumaan sa feeds ko video. Sabi ko, abay ka ba? Tubunan siguro. Taga ano po kami? Monteklaro. May ganun din. Lambingan. Lambingan, Lambungan. Lambungan. Lambungan ba yan? Yung nakikita dyan na malaki? Lambungan. Albuna. Yung bundok, yung pangalan ng bundok. Alam ko, Bundok ng lambungan sa Manuot. Nanonood si Kahapit Archie. Yan, hello. Shout out daw kay Auntie Pasing na malakas magsadyok ng lupon. Pero walang nakuha. Puro takas. Naubos yung persa. Wala na bang lupoy ngayon? Wala na, no? Punta kayo dito, magkain tayo ng pan. Kumakain ba kayo ng suman? Yan, ipaggagawa namin kayo ng suman. Padala na lang namin dyan sa bahay. Yan. Shout out kay Sir Roland Pascasio Sr. Wala pa nga mga sibuyas. Bawa mo na dyan. Kinutin na po. Kirugsot ang halik, guys. Alam din ang Tiligaya, pero nila yung talent. Hindi ba yung sila, no? Hindi ko. Minasila. Excuse me po. So, bukas may upload na kami, guys. Shout out sa aking tita na dating kapitan nyo dyan kay tita Bibi Buentura. Bintura. Bentura. At sa kanyang namayang asawa si Hindi na po kabong. Ayan, hello po. Si pinsan niyo po si Jeremy. Kabatch ko Tita niya raw si Bibi Ventura ba? Buentura. Ventura. Huwag mo tayo pununtan pang-akap sa kagirigir. Puti ito nga yung guys. Hindi ganun. Itong kamote. Hindi mamaya pata. Ng gabi.
Ubus na agad yung aming ginawang kwan. Ano nga, atsara. Isang araw lang. Isang araw. Sarap na eh. May nagko-comment. Magawa ulit tayo. May nag-comment Dapat pala daw daw- ginaluto yung Oo, dapat sopa. yung pinapakuluan. Talaga namang pinapakuluan. Hindi ko na pinakuluan kasi alam ko maubos din pa. Dapat yung kan, maninipis ang kahit yung tiro. Sino, di ako nakagkaka. Gawa ulit tayo ng guys, ganon. pinapakuluan. Pero ano, Kasi marami tayong bunga ng papaya. sa sunod, sila na yung gagawa. Kasi huli na ako. Mix-mix mo lang man yun. Oo, ba, ang ano lang doon, yung lasa ba? Ay, alam niyo naman siguro kung ano yung masarap at hindi. Kung maasim, dagdagan mo ng asukal. Kung medyo matamis naman, dagdagan mo ng suka. Naubos na yung Indian tech. Kami Wala. kinabukasan lang wala na. Masarap daw ate. Tama. Parang masarap din magawa ng ganito. Sumak na tayo naman. Dami ito. Tama. Hindi yung kasama ko yun. Hindi rin. Tama. Pagsinip. So, yan. Sino kayo makakasama namin na ng gabi dito? Dito mo. Taga-manoot ako, ma'am. Pamilyar nga pagmumukha niyo sa akin. Shout out Picture is para Mendoza, Ah, Vicente, Picture. Declito family, Francisco Anderson family. Fiction. Hindi, pinapa-shout out niya yung mga Mga magagaling na basketballista yan. Picture, Esparar, Mendoza, Vicente, Declito, at Francisco and Dison family. Yan. Shout out sa inyong lahat. Ano apelyido mo, sir? Mga taga-manood talaga yung mga yan. Sa Mga NDC. Picture. Sa NDC. Mga idol ni JJ yung dati. Si Picture. Si Esparal. Wala kayo. Sino bang Alam na alam ko yung mga apelido na yan eh. Ay, Kay napunta kong picture sila Jello, picture Ano? si si Ate Ninya Picture. Ayan, kilala mo yun? Sa Ate Ninya. Vicente, Ninya si man. Adam. si Adam Vicente. Kabatch Si namin Jason yun, Esparal. kabatch Picture dyan namin sa si ano? Adam. Si Janine Dison. Diyan. Teacher dyan sa SJ Nais. Good day sa inyo mga ka-dragon. Parang mga bata si Auntie Pasing. Ikaw ba From naman? Ma'am Oh, Auntie Pasing daw. Mina. Thank you po. Ikaw ba naman? Ikaw ba naman may every kuskus? minute, kuskus. Umaga, tanghali, hapon, sabong. Natitigil Sa din gabi, naman. kuskus. Every day, every hour. Sa ganun. umaga ay naka-sunscreen. Oh, pak na pak ang lola Kahit niya. gabi guys, naka-sunscreen ka. DFL, ano ang inyong pananghalian? Yan. Sari-sari po. Marami. Kakaiba to guys. O, bawal tayong salog. Kakaibang gula. Nakapakbit na sa Picture daw siya. Picture. Picture. May kain pala dito. Jello picture. Now, Yung natin natin ito. Welcome back mga ka-dragon. Pa-shout out. Idol kay Tess Pasigan. Always watching from Vietnam. Musta ni Idol Joanne. sige natin Hello na po. po. Kung nabasa mo tubo na. Yan, shout out kay Ma'am Tess Pasigan dyan sa Vietnam. Yan, hello, Yan, po. hello po sa Kamusta ating po mga dyan? viewers dyan sa Vietnam. Wala pa. Saan mo sa sabihin? Naku, balik mo gusto na po. Pinsan niya si si Lily Anahaw, this until that. Ano ba ba si Wow! Now yun ako. Si Balat Anahaw. Kuya Balat. Shout out kay Tita Nelly Anahaw dyan at sa aking pinsan na si Rhea Anahaw. Pinsan niya. Sa Teria. Nanay mo ba yung kwan? Yung nanghihilot? Picture. Doon sa manood. May pinala yun. May picture. Pinsan, ay kilala mo yun? Kundi nila yun, parang kamag-anak nila yung matanda doon ng nahilot. Ano yung pangalan ng ante? Yung kapatid ni, yung kwan ni Ante Ilda? Hipag niya ba gayaan? Yung dyan sa manood, hipag niya yan? Yung agil-ilot ti matris nga eh.
Yulin ba yan? Ay mo ni Yuli. Yule? Hello mga kapatid watching from Dubai. Shout out po Yung matanda? sa Pulido family. Ubaldo family, always watching po sa inyo. Yan, thank you so much po. Yan, shout out sa Pulido and Ubaldo family. Yan, hello po. Shout From out po. Dubai. Hello po sa ating 91 viewers. Ayan, makamira na tayo guys. Dapat ganyan palagi tayo maganda antipasing at antiligaya. Buti pa sila guys, makakuspos. Yan, hello po Ate Bebs. Yan, okay Yan, lang hello, naman. Bebs. Pasyal ulit kayo dito. Kailan ulit kayo, Kay Ate mamasyal Nessa dito? Del. Maganda na ngayon dito, at na, meron na tayong matutulugan. Shout out sa pamangkin ko kay Timothy Apan. Lapit na birthday mo. Love you pamangkin. Yan. Nandiyan na yung taxi. Yan, hello po kay Cordeleto Apan. Yan, happy birthday sa inyong pamangkin na si Timothy. Happy Happy birthday birthday. po. Belated. And shout out kay Rafael Ayas. Shout out mo si Kuan, Ate Agnes. Yan, happy birthday nga pala kay Madam Agnes. Agnes Ordones. Tsaka kay Loloy. Ngayon? Happy birthday, Agnes. Happy Happy birthday! birthday, Madam. Magka-birthday pala sila. Oo. Thank you Bago sa, yung anak ni Kunay. thank you sa pa-surprise kay Lulu. Bila. Hindi, Bibi. nagpaluto siya ng ng pansit, tsaka ng Lumpia. lumpia kay Insang. Agnes, maluto ka nga rin para sa amin dito. Kay sa kanila daw yun ni Luloy. Palibre niya sa atin. Yan, thank you so much. Talaga naman ang aming pinsang madam. Pinsan ko po mga anahaw dyan na taga Monteklaro. Bye po. Sila Kain po. po muna. Dahil like and follow sa aking kabahag. Kaya nga Nelly. Nelly Anahaw. Hilda. Ayan, kailan Hindi lang- po namin, pakinggan mo to, hindi po namin nakikita ang asawa ng Antiligay. Ang asawa po ng Tiligaya ay busy sa Lagi pong naka-duty. Naka-duty, barangay. day and night. Kasi barangay tanod siya. Ayaw, Kaya ayaw niya pong ipakilala guys. Baka daw Kuan. baka magulat kayo. Amerikano yun, guys. Wala, Agawan sa niya. Antiligaya ngayon, madalang niya nang makita. Hindi kayo pa Talagang hindi niyo po Oo. makita. Magkita lang kasi sila Nag- sa umaga. Yun, sa pagising. gabi, ganun. Tapos sa gabi, wala na, tulog na sa Antiligaya, umaga na ulit sila magkikita. At hindi rin sila nagtatabi. Pag kinulding guys, kugtaran na kami mo. Sa nungay. Pinusing, matagal na kasing napusing ng Antiligaya. Ato yung malati asawa nga kumugtar. Kabayo mo garing pinakasarak. Una pa din mo't gaya. Ante. Ito naman tita. Buti si Auntie Paseng pag nagkuhan. Hi sister from Antioch Local. Yan, from Ma'am Clarita Mego. Yan, hello po. Antioch. Loko. Local ng Antioch. Antioch. Baka matagalan pa bago ulit kami makapasyal dyan. Ingat kayo, miss you all. Yan. Ingat din po Ate Bebs. Hindi ka pa ba Oh, baka may pregnant? baby ka na noon pag pagpasyal mo dito. Hindi ka na makakuha ng Kuan. Hmm. Ang Ng tawag kuray. natin. Ang ganda naman ng book ni Auntie Pasing. Sabihin mo daw kung sinong pan mo manggugupit. Ano yan, chitin, may be. Yung Ewan ko chitin. kung ano ito. Good morning. Nasaan na po si Dana? Ayun na nga. Ayun na nga. May nasagap kaming balita kahapon ba? Doktor yan? Yung sinabi ko. Yung taga doon din sa kanila. Ano na siya, may asawa na. Nag-asawa na daw siya yan. Bata pa. Ibig sabihin, hindi na siya nag-aral. Parang ano pa lang siya, 17 pa lang. Nakitanan daw. Sad to say na lahat ng aming scholar may natira pa lang isa si Melody. Yan, nagsipag-asawa na. Nung nakaraan, di ba nakita natin si Sudit ba yun? Si Odette, ang nauna, si Odette. Yan, nag-asawa Pero na. hininto na rin kasi nung nagpapaaral sa kanila kasi nga ganyan na yung nangyayari din sa Parang kanila. hindi naman sila seryoso sa pag-aaral. Kaya nag-stop na rin yung nag-i-sponsor sa kanila na pag-aralin sila. Nakakapanghinayang lang kasi Sinayang nila yung Oo, yung opportunity na may nagpapaaral sa kanila. kasi siguro mali din siguro kami ng dapat yung kinuha na lang namin yung kwan talaga. Kasi naawa din kasi kami sa kanila. Parang, nung una kasi parang naman silang mag-aral.
Okay naman sila nung unang taon ganyan. Kaya lang mga nagdaang taon pa, unti-unti na silang nalalagas. Pero ganyan talaga yung kwan nila Oo. kasi marami na talaga dito rin sa baryo namin na may pinapaaral na buhay. Pero pag naisipan nila talaga na ano, mag-uwi na ano, hindi mo talaga sila mapigilan. Naman sana si Yuri. Hindi kung sa kanila yung kung anong edad na sila. Basta gusto nila mag-asawa kahit pa mga 12 pa lang sila. Basta mag-aasawa sila, hindi mo sila mapipigilan. Basta pwede na raw mag-make up, pwede na. Oo. Kung mga Tracy pa nga lang, makita mo, may lipstick, may Sayang. may makeup na bilog dito, oh. May lipstick na bilog. Pwede na daw ligawan pag ganun sa kanila. Pwede na mag-asawa. Ba't kami matagal nang naka-lipstick eh? Hindi pa rin mag-asawa. Pwede na yun, Jake. Ikaw lang ang may ayaw. Kaya lang naman nakaayaw. Ba't ganun-ganun lang mag-asawa? Diba, guys? Yan, shout out po kay Ma'am Ophelia Cabasan. Nagulat kami kahapon. Kala ko si Dana yung makatawid sa kanila eh. Kay Ma'am Clarita Mego from California, USA. Yan, hello po sa inyong lahat. Diyan po. Mataba nga ni Melody. Siya, buti ka mo siya eh. Pero parang di na rin nag-aaral. Nag-aaral pa rin siya. Sa manood. Siya lang eh. Parang siya na lang yung natira. Si Lolit wala na rin dyan, no? Teka ba? Nagpasok ng patulong si Yuri. Ay, oh, sila ni Dana ang magkasama. Sa magsikat, di ba doon sila magsikat ba? Babayang dito. Magsikat. Yun doon sila nag-aral. Yun na. Si Dana at saka yung... Nagatinda minsan dyan yung kwan. Pinagpasukan nila dyan sa Pulpes. Minsan si Lulit niya nakikita namin. Mabait din yung, yung pinagtuluyan nila eh. Hindi ko kilala yung mga kapon. Nakita ko rin yung post niya na may kasamang lalaki. Pero hindi ko Tapos nakita. parang buntis na nga siya kay nag-post yata Oo, siya yung ng nag-post siya. season little one. Palagay doon sa post niya. Ay, nakita ko. Pero hindi ko pa kasi nakakausap si Ate Ugay, yung nanay ni Dana. Parang gusto ko rin i-confirm kung totoo. Yung shout out po kay Casper Ciliadora from Bacolod City. Ay Jasper Ciliadora. Yan, shout out sa ating mga subscriber dyan sa Bacolod City. Ayan, hello po. Sana makapasyal tayo dyan sa Bacolod. Parang isa rin yan sa gusto kong puntahan. Diyan banda sa Bisaya. Kadami mo nang napasya. Napaumol lang yung urme siya. Ulod. Ikaw yung natalpan. Ilocos. Malayo man ang Ilocos. Sa ano siguro guys, mga March, baka magpa-ano din. Palubos apo. Hindi ko nakita. Nagpada ba ba? Tarlac mo na. Kung tabi may birukin dyan, tita, may nga ako ano, milyonaryo. Yung tita raw ng Tiligaya. Natandaan ka pa kaya ang Tiligaya ng tita mo? Wala na. Kamusta DSL from June and Judy of Fairview. Yan. Hello po, Sir June and Ma'am Judy dyan sa Fairview. Malapit na lang po kami dyan sa SM Fairview sa North Olympus. Sabi mo din And shout out kay Sir Edgardo Limpahan from Santa Rosa, Laguna. Kaya ako tagbay ko na ba? Dugan inay. Ay, tigis ko na ulit. And shout out din po kay Ma'am kay Joint Venture. Asawa ka na po yun. Dayo din. Hanapan nga ninyo mga kadragon. Kita Musta po kayo? Musta po kayo from Sir Alan Pabig. Okay lang naman po. Excuse me po. May inaantay lang kami sila Ate Gureta. Dito sila mananangalian. Naririnig ko yung mga bukbuk. Sir Gayem, gising na. Balik pa may abisuhan. Yan, shout out din pala kay kay Manong Lito at Manang Fe. Pustadan. Yan, hello po. Kay Tito Rami at Tita
Cathy Cathy. Kay Sir Collado. Willie. Kay Sir Ma'am. Kay Sir Dyan pa po ba Willie kayo, sir, Mendoza. sa ano, Batangas? Kay Oh, Sir kabalik na Willie, rin. kumusta Kay po kayo Manong dyan? Junior. Kay Sir Anonymous. At kay Sir Gayen. Sir Anonymous. Nanonood kami. Sir Anonymous. Nagchat sa Kuya Richie. Nanonood kami. Oh, hilaw sa akin may Kay Ma'am Lloyda. Ma'am Lloyda. Kay Ate Lloyda. At kay Sir Robert. Sir Robert and Ma'am Lloyda. Van Orden family. Oh, sabi ni Sir Manong Junior, pasyal na ulit sa island. Yay! 100%. Kung, Yay! kung nandito na kayo, sir, Ganyan. kung nandito na kayo, sir, magpunta kami dyan. Lagi ka. Nagutok man nente. Nakapaspasyan Makabalik na naman ako sa bahay niya. Kadaming kwarto. Ah, meron na? May nakatirang kuwan. Sa baba may nakatira, di ba? May caretaker doon. Ay, wala. Ikaw lang eh, Yung ginaalya. kapitbahay nila. Yata. Mayroon doon, yung nagpun tayo. May nakatira. Nag-asawa na rin, nakita ko kasi mga batang mangyan. Farm animals. Ano yan? Hirap nilang matandaan English. Maganda sanang pasyalan mga bata. Ayan. From Ma'am Lopez Marilyn. Hello ka, DFL. Kamusta na kayo from Tiborcio family? Yan. Shout out sa Tiborcio family dyan sa California, USA. Yan. Hello, hello. Hello po. Yan, hello din kay Ma'am Eva Valdez. Ayan. Kay, Gabi kay Gabi nila ngayon. Sir Islao San Diego at kay Ma'am Eva San Diego. Ang Tiligay, magpasyal ka daw sa 100 Island. Good AM Team DFL, lamig ng boses na April pang chorus. Wala, lamig. Malamigan hangin. Hello po. Yan, ginaasahan na po, Manong Junior na Ano parang hindi niya hindi niya na yung may turturog man eh. karadagulit niya na naman yan kami. Hintayin na. Pagsipan niya na agad kung ano yung i-outfit niya na naman. Nakakon na yan. Nag-aandar na yung isip niya yan. Ano kaya yung suotin ko na yan? Kanyang outfit ko nung nakaraan nakakon ako. Dapat mas kabugin ko pa yon, mas kabog na kabog pa yung outfit mo nung nakaraan. Palitan mo na rin yung shade mo eh. Yung ganun kay Apa. Napumok na nga. Yung ganun kay Apa. Alam man akong alam. Dala sa ano. Sunshade. Ano ba? Order ka kay Ping. Dapat Order ganun. Sa akin man te. Yung ano siya sa araw. Kung hindi ka nagaganda. Pag Ay, para hindi ka nakakuha. oo. Nakakunot. Para pag nasa labas ka, hindi masyadong expose yung mata mo sa sikat na araw. Hindi yung gamitin mo sa pangagsibuyas ka. Mura lang naman yun. Hanggang siguro. Parang hindi ka daw kasi yata nag-enjoy last time, ante. Ha? Sa may Sinadya niya yung Batangas. Manong Joe Ay, para ano? makabalik siya. Pangasinan. Gusto niya rin daw Hindi, magtalon. parang daw sa marami may kami isang Manong, marami kaming mga hindi napuntahan dyan na mas magaganda pa. What do you mean? Takot lang akong maglundag doon sa Ayun ang Pilda. hindi niya naramdam. Ayun ang hindi ko napunta. Anak ko. Dapat gawin mo na ngayon. Ay, first time ko din magtalon sa mga ganun. Ano eh, lagon-lagon. Kagaling pa. Sante pasing wala pang Doon nasira yung GoPro eh. life jacket. Sabi ni Kuya Juby, sige, hulag mo. Hindi na sa Nung kwa. Naglubog eh. Gusto na. May Shit, jacket na. life jacket. Gusto ko din sa walang ano yung magtalon din na walang ano yung life yung kay jacket. ate kakatakot mataas yung pinagtalunan niya. Kaya nga, tigret chain. Tayo nga nagpababa pa Kayo din sa mga eh, bato. may kuan, hindi ka maglubog. Ako yung Gigi maglubog. kulang na lang magpaubba na yun. First time ba naman Kung magtalon ako lang siguro. Magliyawag, hindi pa nakababa. Kailangan pa. Talagang makasigaw ka rin talaga eh.
Kailangan pigilan mo na rin yung kung ano, hindi magsigaw. Good morning, team. Kamusta na si Yan at JD from Melrose, Chua. Yan si JD, palusog ng palusog. Yan si Yan, Mataba pa sa akin. pinakon muna namin at nagatay. May diarrhea siya. So, pinaka-confine muna namin para Pero baka bukas makalabas na. Pero yun okay sila. naman na siya, guys. Para sigurado kasi talagang nagka-trauma na yata kami. At okay na rin siya. Siguro, tatapusin lang yung antibiotic niya. Kaya hindi niya siya nakikita ang nakaraang vlog namin. Sarap naman ang tambayan nyo. Hello sa inyong lahat. Yan, thank you po kay Ma'am Carla de la Cruz. Yeah, thank you so much Po, po. masarap po matulog dito. Mamaya, kanya-kanya naman. Baka mabangungot na naman sa antipasing. Kung hila ka ng nakaraan, baka yung sunod na diyan ka na sa... Baka kamo ayaw niya na magpisto dyan. Pag ganun kasi ang higaan, Paano ipadiretso ko talaga? dapat pag ganun kasi tayo, yan. Thank you po sa Arnel Dahilig. Ba't walang sibuyas dyan? Yung dalawang maliit na, yung sa kunang laso na. Di maungutan eh. Una. Yung ginisa? Tangatay? Yung sa sili ay Pwede yun sa ginisinante. Ha? Ihuli na lang natin yung sili. Okay. Yung gisi dyan. Ay, may ikon dyan, di ba? Kunti Ay, lang. ito yung ulo. Ha? Maglaga pa tayo ng talong. Ay mag-iho ng Ay, ayan po. talong. Ah, Ilaban kung ilagay niyo sa- itong mga ito. Hila at ikon nga daw. Ay, budol. Ay, ito yun na. Nagbudol-budol. Ikon mo na. Yan, thank you so much po sa lahat ng nag-join sa amin, sa lahat ng nag-join sa ating live. Ingat po kayo palagi. Abangan nyo yung upload Abangan natin nyo na lang bukas. guys itong aming upload na sa sunod na araw. And thank you so much Thank po. you so much po. Ingat po kayo Love you, palagi. guys. Ingat Love po kayo you. palagi. Ganyan na yung mga. Ganito na nga ba?